Pinaka-worst at pinaka-masarap. Ganun ba yun? Assuming si Stel. So, today naman, let's watch the SB19 Summer Special 2024 Episode 1 from Duncan PH. So, nakita ko lang to na lumabas sa feed ko. So, I'm very excited na matingnan kasi yung mga last nila mga videos, very entertaining. Then, may mga pag-game sila, gano'n. So, tingnan natin yun. Summer to eh. Ano kayang gagawin nila dito? Summer special. So, tingnan natin yung video. Perfect! Napakahusay! Gagawa sila ng donut nila. Get in the zone, break! How we are! SB19! Ngayon, nandito po kami sa Wow, Dunkin' gwapo. para sa isang SB19 Summer Special! Summer special. Akala ko magliligo sila sa beach. Summer. Hindi pala. Gaano kagaling ang skills namin sa pag-design ng donut dito sa Dunkin' Donut Design! Disney challenge. Simple lang naman ang challenge na gagawin natin ngayon. Simple lang. May papakita silang design ng donut dito na kailangan Parang natin katulad din ng gayahin sa Selecta. bago maubos ang Nagawa din sila ng sarili ng Tapos, ano. pag nagawa na natin yung mga menu. donut na design, bibigyan natin ng puntos ang bawat isa. Tapos i-add yan. Kung sino yung may pinakamaraming points, siya ang magiging winner sa challenge. Pero may narinig kasi akong balita dito. Alam mo yung mga tao dito, mahilig sa chismis. Oh, bakit? Narinig ko. Si Justin ba yan? Umulit yung score natin. So for example, May binigyan ko rule. sila ng 3. Bawal ka na pagbibigyan. Ah, So, yung dating sa akin, parang i-rate pala natin kung sino yung pinakamaganda. pinaka-worst at pinaka-masarap. Ganun ba yun? Sa usapan namin, Assuming alam niyo si po na Stel, wala talaga ikaw na ba? kaming Alam sa paggawa ng donut. Kayong apat. Nakagawa na siya? Hindi lang donut ang nagawa ko. Okay. Choreo naman po. Naming apat po, first time namin gagawa ng donut. Si Stel, mukhang marami na siyang nagawa ng donut. Marami ka ng donut na nagawa. So, guys, ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Lagi naman ready. Ready na ba kayo? Ready na lahat. Let's go. Round 1. So, ayan. Are you guys ready? Parang kiti-kiti si Pablo. So, let's do this. So, ang unang donut design na gagawin namin, gagayahin namin ay ang... Gwapo ni Ken. Ready ka masyado eh. Oh! Grabe! May pangalan pala yung ano. Hindi ko memorize yung mga variety ng donut. 3 minutes lang. 3 minutes. 3 minutes? Dunkin's Boston Cream Donut. So, chocolate saka ano, parang vanilla. Yun talang ingredients na anuin mo. Gawin mo. Tataga. Diba? Okay, 1 minute na. Isang gloves pa lang, 1 minute. Vlogs na lang, vlogs. Yan. Bilis ni Stel. Oh, perfect! Napakahusay! Wow! Hindi nagkakamali. Grabe bilis ni Joshua. I-dip mo na lang talaga, di ba? Yeah. Kulang ka dapat 1 day. Grabe naman one day. Naku, kuha ko yan! Naku, Justin! Mape-pressure na ako ng sobra-sobra tapos, ay, naku talaga. Bakit ang nipis? Angas may plating ka pa, pre. Wow, may design talaga yung pinggan ni Josh. Sino magsuscore? Ay, sobra! Ay. Very good. Ngayon naman, magbibigay na tayo ng points sa bawat isa. Judging na. Base kung kaninong design yung pinakamalapit dito sa Siyang lapit ko. Oo nga eh. Sabi ko nga eh. Dapat nga ito yung pinakamalapit. Ang galing. Ayan. So, sino mauna bigyan ng point? Tawa-tawa na si Josh. Siyempre, malalaman natin kung ano yung Boston cream dyan. Boston cream. Tingin nga, ikot mo nga, pakita mo muna sa Hindi, akin. ganyan lang talaga yan. Ganyan lang talaga yan. Hindi, yung Boston cream niya may concept. Diba, ganyan lang talaga yan. Bigyan na ako ng puntos para Sabay-sabay tayo, ha? 1, 2, 3, go! 2. 5 din yung kay Josh. Grabe Dapat yung score ni Pablo kay Josh 5 din. Ito kasi yung Boston. Bawi-bawi lang. Galing pa talaga sa Boston, Massachusetts. Siyempre. Okay, pointing na. Entry. Mas malapit yung kay Pablo. Compare kay Josh. Bigyan ko na ka ng 5. Yan sabi. Yan yung gawin nila eh. So, sinasabi ko kayo na huwag na natin lokohin yung mga sarili natin. Hindi, kasi binigyan niya ako ng 5. Bibigyan ko na siya ng Next. Tingnan natin. Ano? Okay. Kanino kay Stel. Wow, linis naman ng tingnan kay Stel. Wow. Sa taas.
Ah, mas gabi ah. Justin, 1, Saan yan, Justin? Hindi ko nakita. Wah! Para hindi sila maangusan ni Justin na score. Si Ken. Alam mo bakit nag-iisa ka lang? Baka si Ken yung manalo, parang malinis yung kay Ken. Ah, kulang lang yung chocolate Here we niya. go. Wow. Binigay ko na kasi point sa sarili ko. Ito na, malalaman na natin. Baka si Ken yung nanalo. So, ang nag-gogi. Oh, si Ken. Parang ano kasi kay Ken, malinis. Ikaw maghuhugas ng pinggan. Hoy, ikaw yung talo, Trix, sasabihin mo. Sobrang excited ako makita kung ano yung next na gagayahin namin. So, check it out. Go. Wow, mukhang mahirap yan ah. Blueberry cheese! Ay, naku, mahirap. Blueberry cheese, okay. Kaya naman, hindi na natin patatagal pa. You will have 4 minutes to 4 minutes naman. Blueberry cheese donut and the timer starts now. Medyo challenging to ah. Ba't parehas na kanan to? Wala ko sarili. Ano? Uy. Grabe naman yun. It's like baking a cake. Anong ginawa mo, Steve? Di ako marunong Smooth kasi si Ken. Si Stel parang mabilis siya. Madali ako, di ko nagmadali. Siya palang nauna. Yan, malinis yung tingnan. Kanino yun? Eto na! Magkakaalaman na po tayo kung sino sa amin ang merong pinaka magandang design na malapit sa Dunkin' Blueberry Tama. Cheese. Alam na. Sino gusto niyo unahin? Sino? Si Ken naman, si Sir nanalo Ako kanina. mauna. Oh, sige si Ken. Oh, ayan na yung kay Ken. Oh, tingnan Medyo niyo ano yan. kay Ken. Tingnan niyo. Hanggang sa baba yung ano ni Ken, dapat wala siya. 1, 2, Wala sa baba na ano. Ah? Sobra yung ano niya. Ah? Oh, kay Justin. Ay, ang layo ni kay Justin. 1, 2, 3, go! Ang layo. Oh, Bakit 4? oh my God, I'm so humbled right now. May reason Thank ako you sa so much, 4. guys. Feeling ko kasi right amount of everything yung nakikita. Pag tinignan. Kasi konti yung white na nasa gitna. So kaya gets ko rin ako konti yung gilid, tsaka konti yung nasa ibabaw. Okay, score. Wow, lapit naman. 1, go! Almost perfect. Bigyan kanya ng word na. Ano naman, kahit ano naman eh. Perfect. Perfect. I think malinis lagi yung gawa ni Stel. Grabe naman kayo guys. Perfect. Preference nga naman ang sabi ni Stel. Dinamihan ko kasi yung Graham tsaka yung Ah, Graham. dahil Maganda din naman kay gusto Josh. kong malasa. Sulit, kumbaga, di ba? Sulit. Sana ito na lang ang ginagay na din. 4. Hindi, one ka na lang para ano, consistent. Consistent. Bakit? Gabi naman kayo. Maganda Hindi ko naman. lang gayahin. Yung ano, oh, kita yung white, isang ikot, medyo napadami yung taas, tapos ito, yan. Okay naman, kaya ang score mo ay... Ang score ni Pablo ay 2. 3, 2, Sa akin. Ako 4. Sa akin 3. Four na lang natira sa akin eh. Okay, of course, bibigyan pa rin namin ng clap yung mga sarili namin. We did a good job. And we thought that it's easy, but it's not. Gutom. Neto, pwede Nagutom na po ako kami dito. sumideline sa Dunkin' Yeah. at maggawa ng donut. Laging sold out. For the second round, Pag nag-sideline kayo doon, Stel. Okay, si Stel nanalo. Round 3. We are on the final round, guys. You guys are really ready. I'm ready. Ready? If you're ready, let's do Mambo number 5. Mambo number 5. Akala ko Okay, basahin mo na. Oh. Ito na ba? Oh. May pasabog. Uy, sabog. May pasabog. Namoy mo ba yung pasabog? Hindi pa. Hindi pa. Diba? Mamaya pa yan. Wala pa. Pa kasi, ang nakalagay dito, you have to design your own donut. Ah. Challenging. Grabe ah. Freestyle. Freestyle. Ah, kaya pala ang daming ano dito. Ang dami. Ang daming Dito na na ingredient. What did I say? And we only have 3 minutes. 3 minutes though. Ay, gusto ko. Shucks, kinabahan ako bigla. 3, 2, 1, go! Tingnan natin. Ang hirap, men. Nakakabahan ako. Okay, nakaban. Relax lang kayo. Sorry po ah. Copyright yan. 3 minutes. Feeling ko po kulang yung 3 minutes kung magde-design po kami ng ano. Excuse me. Oo nga, kulang yun. Oh my God. Simple lang kay Ken. Parang mga seryoso yung mga tropa natin dito ah. Saan yung may design? For the Nasaan yung white? Nasaan yung white? Our hands up in the air.
na para malaman natin kung sino talaga. Sino ang mananalo. Bibigyan kayo na ng pangalan. Actually, yung concept na itong donut ko is Gento. Kumbaga, EP kasi namin, pagtatag, di ba? So, kumbaga, in-incorporate ko na yung ano namin. Tapos, syempre, mag-make sense talaga siya kasi SB19, kanta namin Gento. Wow. 1, 2, 3, and go! Bibenta ba yan sa mga Ako, 5 din store? Yung design nila. Wow, ano yung score nila? Hindi ko napansin. Una-una inisip ko, Dunkin, branding. Kailangan may pink. Ah. Kaya branding, ayan. Tapos pagmamahal. Ngayon, ba't marami yung nangyayari? Paano yun mabenta sa Kasi yung Justin? pangalan niya, A More, A Merrier. Ano yan na? Parang ano siya? 1, 2, 3, go. Hindi siya solo na ibibenta. 7? Ang tagal naman. Sorry. 3. Pagtatag. Nasa pagtatag tayo. Kaya naisip ko yung gold. Tapos naisip ko rin yung onesie. Yung company natin, color to ng onesie, yung white tsaka black. So nakaisip ako tuloy ng pangalan nito. Ano ang pangalan? Zonat. So, Pag nakita to ng tao, may bagong branch ng Dunkin sa Wansay Entertainment. Go. Kaya bigyan ko 5 sarili ko. Diba, tatlo talaga kay Josh. Natin itong isa at papangalanan natin siya. Paano? Ano daw? Kaya? Paano na kayo? Magulo talaga kay Josh. Paano nagawa? Busy na sa dyan. With a little bit of 24K karat. Okay. Okay. Hindi pwede mag-ulit ng score. 2, Ano, 3, jump. paano nagawa yung pangalan? Paano nagawa? So, yung concept is, yun nga, yung Gento pa rin. Pero nilagyan ko siyang chocolate kasi kasama pa rin yung lupa. Kumbaga, yung lupa at saka yung Gento. Pinaka-idea talaga nito. Kasi mahilig ako sa Munchkin. Pero gusto ko rin yung Dunkin. So, pinangalanan ko tong Dunkin. Yun lang gusto nyo marinig, guys. 2, 3, jump. Wait lang, di pa. For what? Ay, nagpa-humble. Oh, kahit ka pinipiling Josh, ha? And ang winner for round 3 Si Ken. with his Bucci. Congratulations! Oo nga bang butchi talaga. Congratulations! Wow. So, ayun. tapos Bibili ako na- niyan. Available ba yan? Pero before natin i-announce ang Yung grand design nila. winner, pwede ba tayo mag-share ng mga experiences niyo? Wala, sobrang nag-enjoy ako. So ako rin Kasi today, sobrang daming experiences din na tayo nag-design ng donut. Nirecreate natin yung original design ng Dunkin. Tapos parang, di pala madali. pag tinignan natin, madali ito gawin. Pero pag ginawa mo, parang iba rin talaga. So parang, Yung texture ng mga... Ang pinaka gusto kong experience talaga yun, nag-create tayo ng sarili nating donut. Sobrang refreshing yung experience na yun, na parang hindi ko akalain na gagawin ko sa buong buhay ko yung mag-create ng sarili kong donut. Panalo talaga lahat ng ginawa natin. And speaking of panalo, ay, uy, ikaw yan. ang hindi ko yun, ito naman. Hindi ko talaga, Justin. Speaking of panalo, eto na ang grand winner ng flat challenges natin ay mag-uwi ng Ano? tumataginting. Uy, may cash? Na 50,000. Wow. Totoo yan? Cash! Cash! At ang grand winner ay walang iba, kundi si... Stay! Second siguro si Ken. Oh, nakakbay talaga si Ken eh. Paano, Blue? Grabe, ano masasabi mo na mag-uwi ka ng tumataginting na 50 pesos? Kasi sa totoong buhay po, like, Ano yan? lagi ako sanay na ako yung nag-host. Ako yung kwentya. guy. Sakit! Hindi ko iniisip na in the future may babalik sa akin. But now, na-feel kong grabe Magsi-chef na si Stel. Pastry chef. Talagang Mili i-share ko sa na dessert, mga no? kailangan, kagaya ng pamilya ko. Thank you! Ang gwapo talaga ni Ken. Let's go! Let's go! Tikiman na kami! Nothing like Dunkin. Wow, may next episode pa to. Ilang episode kaya to? Episode 1 pa lang to eh. That's it guys. Sino ang ginutom?
pupunta tayo ngayon sa Dunkin. Grabe naman kasi yung Dunkin, no? SB19 talaga yung endorsers. Paano ba yan? Pag pumupunta ako sa mall, nakikita ko yung Dunkin Donut. Parang, I feel guilty na hindi ako dumaan doon at bumili as 18. Yun yung nararamdaman ko. So, yun nga, nakabili din ako doon dati. Nang dahil lang sa SB19, yung mga pictures nila doon sa pag-order, di ba? What a talaga experience na parang nabubusog ka na, then feeling mo, nasusuportahan mo yung artist, yung SB19 sa kanilang endorsement. Di ba? Parang ganun. So, kayo din ba? Ganun. So, that's it guys. O, anong oras na? Merienda time na ba? So, ayun. Order na lang tayo ng Dunkin, di ba? Gusto ko sana available yung Dunkin ni Stella at yung kay Ken, then yung sa tatlo pa, kina Pablo, yung Manong Munchkin. Kahit tatlong klase yung kan kay Josh eh, di ba? Mabusog ka na doon pag yung order mo din kay Justin, yung may one, then hinati yung isa. Parang may dalawa siya dun sa gilid. Diba? Very creative. Then, on the spot yun 3 minutes lang yung pinagawa sa kanila, diba? Makaisip ka ng ganun. So, kudos din sa kanila. Nakagawa sila ng ganun, design ng Dunkin Donut. Diba? So, that's it guys. Thank you for watching with me. I hope nag-enjoy naman kayo sa panonood sa mga videos ko. If nag-enjoy nga kayo, please subscribe naman sa akin channel, then like my videos, diba? To support my channel. Yun lang guys. Thank you everyone. See you next time sa next kong videos. Bye-bye.